Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripots. Malapit na 11:11. Siyempre, may mga hahabol. Ayan, mga humabol bago mag 11:11. Nagpadala. Ayan. So, sino to? Nakita nyo na rin na depende. Basta, ang Fivers Trading nagpadala ng speakers at saka keyboard mouse combo. Okay, so ano na yan? Ayun na, yun lang yun. Wala nang pangalan. Lang 2. Keyboard mouse lang 2. On the spot ko iniisip yan, ha? Okay, napatawa ko sana kayo kahit corny siya. Simulan na natin. So, ano ba? Itong mga keyboard and mouse combo na to, nasa around 500 to 600 pesos. Depende sa variant na mapipili nyo. So, maximum ata nakita ko 600 pesos to. Yan. So, yun na. So, hindi sila wireless. USB keyboard sila. Kaya, nasa 500 to 600 lang. Pero pwede na. Budget naman. Hindi naman talaga natin kailangan ng wireless. Magandang perks lang ang walang wires. Diba? So, simulan na natin. Ano ba to? Bakit? Oh, L3 and L4 pa. Simulan natin sa keyboard. Init ngayon, no, guys. Para siyang Mophie. Siguro medyo ginaya nila, tapos more on the budget side to. Kasi medyo sikat yung Mophie ngayon dahil ang cute nila, di ba? So, ayun. Ganun talaga. Sa panahon natin ngayon, pag sumigat ka, maghanda ka na. Either maraming maninira or maraming gagaya. Ganun lang yun. Okay, so ayan. So color green, marami silang color sa alam ko. Ay. So wala siyang kickstand. Trinay kong buksan sana siya with the kickstand. So ayan, na-check ko na. So itong mismong keyboard, pag keyboard lang bibilhin mo, nasa 499 pesos lang siya. So 500 pesos. Pag sinama nyo yung mouse, may set kasi sila. So dadagdag ka lang ng 100 pesos. Diba? May mouse ka na. So syempre, bilhin nyo yung set. Ewan ko. Depende kung anong pangangailangan nyo. So, meron siya yung parang lagayan dito ng cellphone. Dito. Okay. So, ayan. Yun yung una mong makikita. Yung tray niya. Tapos, obviously, hindi to mechanical. Membrane lang to. Ayan. Dinig nyo naman yung sound. Dinig nyo ba? Okay lang. Medyo mushy siya, pero hindi kadiri yung feel niya. Maganda naman. Hindi siya yung talagang, alam mo yung parang nadudurog mo yung silicone sa ilalim. Hindi. Hindi siya ganun. So, okay lang. May saktong sipa lang siya pabalik. Tapos dito, may silver. Ayan. Dito nakasulat yung Lang 2. Tsaka may volume knob. Assuming volume knob talaga siya. Ayan. Okay. Tapos may mga, hindi ko in-expect ganun yung media keys. Okay, may media keys siya na hindi, pag tinignan mo yung itsura niya, alam mo yung gets mo dapat yung kung gaano ka-tactile siya, yung feedback niya, pero hindi. Ano lang siya, yung, anong feeling niya ito? Yung matigas. Hindi ko alam. Okay lang, hindi ko siya ganun ka, pero yun nga, nasa 500 pesos lang siya, so, more on looks yung habol mo dito dahil cute siya. Maganda siguro dalhin to pag nag-office na talaga yung mga tao, di ba? So, cool yung keyboard ko. Di ba? Hindi pala cool. Cute. Okay. Ayan. So, yun lang naman. Pwede na. L3. Okay? So, tingnan natin yung L4 naman. So, ito yung L4. Ano ba tong L4 na to? So L4 yung walang knob na version lang niya. Okay, ayan. So, ito yung color black. Bakit L4 yung walang knob? Tapos wala na rin siyang tray. So, mas maliit siya. Okay lang. Actually, parang mas gusto ko feeling na itong L4. Kasi parang iba eh. Mas parang alam mo yung pag hinampas mo to sa tao, ito yung masisira, hindi yung tao. Ito, feel ko, baka tatabla sila eh. Parehas babagsak. Ito parang, may iba. Alam ko na media keys at saka
volume knob lang naman pinagkaiba nila sa function. Pero, kunin nyo na tong, yung may noo. Kunin nyo na yan. Yung may pangsaksakan ng smartphone or tablet. Diyan na lang. Ito na lang. Kasi ito dagdag pa ulit 100. So, 399 lang pala to. So, siguro mapapaisip rin kayo. Kasi syempre, ito, 499. Bawasan mo 20%. Keyboard pa rin naman. Diba? So, babawasan mo ng 100 pesos. Keyboard pa rin naman siya. Mawawala lang ang volume knob. Siguro mapapaisip ka rin. Depende siguro sa budget nyo. Diba? So, kayo na mag-decide. Pero for me, kung kaya nyo naman i-shell out yung another 100 pesos, parang mas gusto ko to. Pero syempre, hindi taken into account yung durability niya. Okay? So tara, puntahan ko na yung mouse naman. Ito yung kasamang mouse. Pag kinuha nyo to, dagdag kayo 100 pesos lang. Sabayin ko na. Ano pinagkaiba na ito? Isang puti, isang itim. Nakakabasa naman ako ng Chinese. Sakto lang. As in yung mga basic lang. Okay, ayan. Lang 2. Lang 2 mouse. Maganda naman siya, no? Ay, hindi siya switch. Hindi siya switch. Anong tawag sa ganito? Same niya yung Same niya to. Anong tawag dito? Itong media keys. Button siya, hindi siya switch. Gets nyo ba? Depende. Pero hindi siya switch. Hindi ko alam yung tawag sa ganyan. Pero hindi siya yung typical mouse natin na yung switch, yung mga may ginto, di ba? Yung may bakal na switch. Hindi. Iba-iba siya. Pero okay lang siya kasi yun nga, 100 pesos guys. Dati napapamura na ako sa 300 pesos na mouse, wireless. Ngayon, 100 pesos na lang. So, magmura-mura na kayo sa sarili nyong bahay at bilhin nyo na lang to. Pagpasok na sa budget nyo, kung feel nyo. Pero okay naman siya. Meron pa siyang DPI na pindutan dito. So, ma-adjust mo siya. Check out nyo na lang yung Shopee store nila for the real or more specifications. Specification. Yun lang naman. Okay naman. Maganda naman siya. Hindi siya sobrang gaan. May konting bigat pa naman siya. So, kasi yun nga, minsan, alam mo minsan yung feeling na yung gaan na nakakatakot na ano pa ba laman yan? Ayun. So, okay naman siya. Para sa 100 okay lang. Hindi ka na pwede maging choosy kung 100 pesos lang ang idadagdag mo. So, ayun meron pa sila ibang colors. Check out nyo na lang sila sa Shopee store nila. Alam ko meron rin silang Lazada. Tingnan na natin. Hirap kasi mag-search sa Lazada na store. Di ba? Yung mga mall lang yung lumilitaw pag sa search mo. Ewan ko. Okay, lastly, ang mga speakers niya. So, alam ko, yung isa Bluetooth, yung isa hindi Bluetooth. So, nasa around 500 pesos lang ata yung Bluetooth version. Pero yung Bluetooth version kasi pwede ring wired. So, di ba? Multi-purpose yun. So, 2.1 sila. Ito yung Angry Eyes. Okay, alam ko ito yung Angry Eyes. Maganda yung Angry Eyes niya. Last time, feature ko na dito sa channel ko. Kaso yun nga, hindi ko napakinig sa inyo yung mga sounds ng speakers dahil nagtanga-tangahan ako nun. Ngayon, babawi ako. Papakinig ko sa inyo lahat ng sounds ng mga speakers na yun. Okay? Bawi ako. Para pag naghahanap kayo ng speakers, pwede nyo i-check out yung video kong yun. Okay, so dito na rin. So kalimutan nyo na yung video na yun. Pakita ko sa inyo lahat dito yung sounds nila. Tapos lahat ng maririnig nyong speakers, links will be at the description down below. Pati yung mga keyboards. Ayan, natatandaan nyo tong Angry Eyes na to. Di ba? Ito yun pero black na to. White kasi yung last time. So, ayan. Ganda. Pwede na. Ay, ito yung puti. Okay. So, yung puti niya, nag-iba na yung puti niya. Hindi nakasama yung outer shell. So, yung front na lang. Kita nyo sa taas. Okay. Kita nyo? So,
Kasi last time, pati dito, puti. As in buo, puti. Yung Angry Eyes. Ngayon, yung harap na lang. Oh, so, feel ko, medyo mas maganda na ang black. Ayan, puti lang rin yung harap, pero yung sides, black. Ayun. So, ito yung Bluetooth malamang kasi may mode. Okay. So, napipindot. Rinig nyo? Okay. So, tingnan natin. Bluetooth 5.0. Naka-Chinese yung manual. So, wala instruction paano i-connect yung Bluetooth. Lagot. So, feel ko hold na lang rin naman yan. Sige. So, mamaya, punta tayo sa bahay ko para anuhin natin. Tara, pakinig ko na sa inyo lahat ngayon ng mga speaker sounds ng Fivers Trading. Yes guys, turuan ko lang kayo kung paano gamitin yung speaker. Okay, so yung speakers is 2.1 at saka pwede siyang Bluetooth mode. So para mapunta ka sa Bluetooth mode, press once lang dun sa pinakababang button. Tapos pupunta na siya sa Bluetooth mode. Pag hinold mo naman siya, siguro around 3 seconds, mamamatay na siya. At siya nga pala guys, trinay ko siya, so medyo may delay siya. So feel ko mas bagay siya pag nakikinig ka ng music, ganon. Nanonood ako ng YouTube gamit siya. Hindi ko naman masyado na feel na may delay pag nagsasalita yung tao. Hindi gano. So pwede rin yun. Pero sa games, nakita ko medyo malayo talaga. Malaki yung delay niya. Okay, so yun lang. Tips ko lang sa inyo. So, tulad ng sinabi ko guys, links will be at the description down below na lang pag may gusto kayong bilhin dito para sa 11/11 shopping spree nyo. Biggest sale of the year, Singles Day ba? Tawag nila talaga. Hindi ko alam ngayon kung nabura na yung Singles Day na yun. Dati Singles Day ang 11/11 eh. 1111 kasi dapat yun. Diba? So, ngayon, check nyo na lang sila, itong mga speakers na to, yung may Bluetooth, nasa 479 lang ata, tapos yung wala, nasa 399 lang. So, kung same lang sila, I advise, kunin nyo na lang yung Bluetooth version, di ba? Para may chance kayo na Bluetooth version, na wireless siya, di ba? Pwede nyo dalhin. Okay, so, like this video na lang, kung nakatulong naman ako sa pag-shopping nyo, and consider subscribing na lang, support the channel. May other social medias na lang rin. Social medias. Okay. Sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!